Third tranche ng umento sa sahod ng mga manggagawa sa Region 1. Epektibo na sa March 1. May ulat si Russell Simorio. Kumikita ng 342 pesos kada araw ang gasoline attendant na si Alger ng Dagupan City. Computer Science graduate si Alger pero hirap siyang makahanap ng trabaho na tugma sa tinapos niyang kurso. Binata pa si Alger kaya kasya lang daw ang kanyang minimum na sahod. Pero umaasa siyang madaragdagan ito. Kakagraduate ko lang po ng college tapos yung pagtulong ko sa pamilya ko, sir, okay naman, sir. Gustuin ko na mas tumas para mas makapag-ipon tapos mas makatulong sa pamilya. Sa abiso ng Department of Labor and Employment, epektibo sa March 1 ang ikatlong tranche ng wage increase sa mga manggagawa sa Rehiyon 1. Sakop nito ang mga business establishment sa non-agriculture sector na may 10 hanggang 29 na manggagawa. Tataas ng 30 piso ang arawang sahod nila. Mag-i-increase po kayo ng another 30 pesos effective March 1 po at magiging 400 na po per day. And sa non-plantation naman po natin, na dating 342 po, so magiging 372 na rin po ngayon, effective March 1. Nauna nang ipinatupad ng DOLE ang unang tranche noong Hunyo 2022, habang December 2022 naman ang second tranche. Pero ayon sa Metro Dagupan Chamber, apektado rito ang mga maliliit na employers. It would have been better kung non-monetary benefits na lang siguro sana ang binigay. Bumuo ang DOLE ng Labor Inspection Team na tututok sa mga employer na hindi nagbibigay ng tamang pasahod sa mga manggagawa. For those concerned employers natin na kung maaari po, i-adjust nyo na po ang sweldo ng inyong mga employees po. Because any moment from now, nandito po yung ating mga labor inspectors. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.